Doon sinda sa punong. Baka di man ka ng dalagan. Yung mga kaibigan yung pat-pat. Ano yan, no? Klase niyan. Yan lang yung pang ano, pang taboy ng biya. Papunta dito sa lambat na maliit. Yan. Yan yung lambat. Pares kaya nabagan sa iyo kung kikidahon ng ano. Oo, gano'n yung nagyapon ito. Yun na, malapit na naman. Mag-aalsada na naman tayo ng isang alsada. Nga! Ayun, nakikita natin. Pinado. Wala ko mangalis. Patumagan kita kayo. Kung ganda sa liyo ng ano, bumuklat. At, yan. Bumagda ho, sa kansuan lang na. Salog. Ito lang ito. Makinibutan ha. Yan. Hapon. Kailangan mga kaibigan ano lang, dahan-dahan lang yung hatak para hindi umano, pag umibabaw kasi yung biya o tambagoy, hindi makakarating dyan sa ano, sa lambat. Maiiwan sila kasi ano lang yan, oh. Mga sako ng simento lang yan na tinali sa kawad. Yan, oh. Pugi, baka may shoutout ka, Pugi. Wala. Ito si Tanuno, dati natin kasama sa Team Pai Garong yan, sa mga nakakaraang nating vlog. Kaso nag-Maynila siya kasi tinawagan na kanyang amo. Ngayon umuwi, nasi Santi yata. Suspension lang. Tuma, suspension. Puro pasaway ka kasi. Siyempre. Hindi ka lang diligis na. Tiya. Ito mga kaibigan, yung toy-toy, ginagamit namin ito ganitong season na January, February hanggang March, April kasi taglinaw yung tubig. Yung bubutrap namin sa ngayon, taghina. Kaya ayun, sinampang muna namin. Dito na ulit tayo sa ano, sa toy-toy kasi panahon niya ngayon. Sampanin yung kanero ng mga. Sabi nga, sampang kaldero. Pagka ganitong season, yung mga bubutrap mahinang alimasag. Kaya dito naman tayo kasi taglinaw ang tubig. Biya naman, labanan. Sipag lang at syaga dito sa probinsya mga kaibigan para makakain sa pang-araw-araw. Yun o, malapit na. Ayan na, alsa na. Bubuhatin na yan. Dulo. Yan, ganyan lang diskarte sa pag-uli ng tambagoy o biya. Ito yung dalawa ring ano, pat-pat. Punta siya rin. Dito na may stock yung tambagoy. Yan sila. Yan. Lagat na. Naglalayog. Sabi, lumilipat iba. Oh, may binahuli tayo ano. Uy, ano yan? Ang laking tikya. Tikya, ito dali. Ang laki. Uy, Makati yan. Hawam sa ulo, lalabas yan. Maraming butas yung ano. Laking tikya. Ang daming biya, oh. Daming biya! Wow! Jackpot na naman! Kaso Makati, yung laking tikya. 3 kilos talaga. 2 kilo mahigit yan. Isang alsada. Okay. Puno na yung ating ano, alat.
tikya mga kaibigan, no? Pwede man. No? Sarap naman, oh. Laking tikya, oh. Ano? Ito na to ko yung Oh. pakatulong. Grabe. Nakakatakot. Yaw na. Dahil man yan magkatulad, ah. Wala eh. Nagkaway kayo ng maganda. Yan. One. Gusto mo na diyan. Two. Ako ito magluto. One. Three.